Hey, what's up mga kote? It's me, Ate Mariel, at welcome sa Kotenos, where learning is the name of the game. So, kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, i-click mo na ang subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming mga video. So, samahan natin si Super K sa panibagong araw at panibagong lesson na ating matututunan dito sa Kotenos. At ang bagong lesson natin for today is acid rain and global warming. So, nung una na pag-aralan natin yung safe planet Earth na naglalaman ng mga before and now na nagiging itsura ng ating environment sa ating kasalukuyang panahon. So, for now, pag-aaralan naman natin ang acid rain and global warming na super hindi maganda sa ating kapaligiran na nararanasan natin as of now. So, let's start and let's find out. Power plants, industrial factories, and vehicles like cars, trucks, buses, and trains use fossil fuels that emit poisonous gases, use sulfur oxide and nitrogen oxide into the atmosphere. So sa ngayon kasi super dami na ng mga sasakyan, super dami na ng mga jeep, cars, mga bus, nag-need natin for transportation and para sa mga magko-commute na mga tao pag tayo pumapasok sa work, sa school, or sa mga pupuntahan natin na mga agenda. And yung mga ganon ay nag-iibit sila ng mga poisonous gases. Mga poisonous gases na ito is the sulfur oxide and the nitrogen oxide na nagpupunta or na nalalanghap or napupunta sa ating atmosphere. So, syempre, especially yung mga industrial na factories na nag-emit ng poisonous gases din na napupunta din sa ating atmosphere. And syempre, pwede din nating malanghap and pwede din tayong maapektuhan ng mga ito. So, acid rain has damaging effects. It pollutes lakes and streams, damaging fish and other aquatic animals. It also damages vegetation including agricultural including agricultural crops and trees. So, super nakaka-damage po and marami pong masasamang epekto ang acid rain sa ating mga tao at syempre sa ating kapaligiran at lalong-lalo na sa ating mga marine animals, especially sa mga may mga anyong tubig na medyo polluted na and kahit po sa mga malilinis pa rin. So, malaki po yung epekto ng acid rain sa atin. It pollutes lake and streams and yung mga aquatic animals. Syempre, nadadamage din ito yung mga crops natin. Syempre, dahil nga masama ang acid rain, nagkakaroon din ng mga chemicals ang ating mga halaman at may tendency itong hindi na lumaki or mamatay ang isang halaman dahil nga po na-pollute na siya ng mga acid rain. So, acid rain also corrodes the exterior parts of buildings and other structures. When these poisonous gases combine with water vapor in the clouds and fall in the form of rain, it is called acid rain. So, pag po meron po talagang harmful chemicals at pag po umuulan, nagkakaroon po tayo ng acid rain. And pag nag-combine po yung mga poisonous gases, combine with water vapor and clouds and fall in form of rain, acid rain na po yun. So, super masama po ito sa ating mga tao, sa crops, and syempre sa ating mga aquatic animals and bodies of water. So, yan, ang effects of acid rain on trees and concrete structures such as buildings and statues. So, kung napapansin nyo naman at kung makikita nyo naman, super naapektuhan yung mga trees, namatay sila, nag-breakdown, nalagas, and namatay yung halaman dahil nga po sa poisonous gases na laman or dala ni acid rain. So, dito naman po sa mga concrete na structures, such as buildings and statues, nagkakaroon po tayo ng breakdown ng mga rocks or ng mga concrete na structures, yung may mga ginagamitan ng semento and hollow blocks. So yan po, nagbe-breakdown siya. And syempre, kapag po may lindol, super nakakasira po talaga. Kapag po may mga ganito na, mas lalo pong magiging affected or magkakaroon po ng mga risk and dangers kapag po yung mga concrete ay masyado na pong mahuna dahil nga po na-expose din po siya sa mga poisonous gases and sa acid rain po. So, yan. So, next naman po natin is global warming. So, this is timely and relevant and super nararanasan natin to hanggang ngayon dahil nga po sa mga nangyayari po nating mga activities dito sa ating mundo. Global warming is one of the most pressing problems of the world today. So, global warming is the most pressing problems of the world today. It is in the increase in the average temperature of Earth's surface. So, yan po ang nangyayari sa global warming. Nag-increase po kasi ng temperature ng ating Earth's surface. At ito po ang pressing problems or yung pinaka-problema po natin sa ngayon and nararanasan po natin hanggang ngayon. So, ang global warming natin, sa graph po natin,
nag-rise po talaga yung Earth's temperature from 1880 to 2008. So, di ko pa po alam kung ano po yung latest record, but for now, nag-rise pa rin po yung temperature natin sa ating Earth. And ang global warming po talaga ay hanggang ngayon ay nararanasan pa rin natin. And problema pa rin po natin dahil nga po sa mga human activities and dahil na rin po sa ating mga climate change and other na factors kung bakit po tayo nagkakaroon ng mga global warming and other na mga natural disasters o yung mga climate change or yung mga pollutions na nangyayari sa ating kapaligiran. Scientific societies and the academies have concluded that greenhouse gases are responsible for the increase in temperature of Earth in the 20th century. 20th century, so malapit po sa ating time. So, sa ating mga scientific na societies, mga ating mga nag-aaral about dito, so greenhouse gases are responsible for increase in temperature of Earth. So, greenhouse gases po ang nagiging cause kung bakit po nagkakaroon ng rising temperature sa ating Earth. The greenhouse effect is the process by which absorption and emission of infrared radiation of gases warm the lower atmosphere and the surface of Earth. So, ang greenhouse effect, ang absorption and emission of infrared radiation of gases warm the lowest atmosphere and surface of the Earth. So, meron tayong picture. So, yan ang greenhouse effect. Some sunlight that hits Earth is reflected back into space while the rest becomes heat. Greenhouse gases prevent heat from escaping into space, warming the planet. So, yan na po ang ating lesson. So, yan, patapos na po tayo, but magbalik-aral po tayo before po tayo magtapos. So, ang acid rain po has damaging effects. It pollutes lakes and streams, damaging fish and other aquatic animals, and it also affects and damages the vegetation of agricultural and trees. Acid rain also corrodes the exterior parts of buildings and other structures. So, yan. Yan ang nangyayari. So, global warming is the most pressing problems of the world today. It is in the increase in the average of temperature of Earth's surface. So, scientific societies ang responsible po for increase in temperature of Earth is greenhouse gases. Ang ating greenhouse effect is the process by which absorption and emission of infrared radiation of gases warm the lower atmosphere and the surface of the Earth. So, yan po ang ating greenhouse effect. So, ganyan po yung nangyayari. So, yan. Some sunlight that hits reflected back into space and greenhouse gases prevent heat from escaping into space, warming the planet. So, kung nagustuhan nyo or natutunan kayo, click the thumbs up button and leave a comment down below if may suggestion kayo, questions, and clarification. So, thank you. Have a great day. Stay safe and God bless. So, see you on my next video. Bye-bye.